Ayan. Ang kanyang yaya ni Bibero. Si Mommy Nets. Ang yaya. Si Mommy Nets. Ayan o, si Mommy Nets. Ang yaya ni Bibero. Mayroon siyang sombrero. Ayan bait. Hindi umiiyak. Wow. Satisfied siya. Pero pag tamakit, iagdaan baby ko. Ayan, satisfied siya. Ayan si Ate Roro. Si Baby Roro. Langaw. At saka si Baby Ronron. Ay, langaw. Yan langaw, langgam. Si Baby Roro at saka si Baby Ronron. Ayan. Hello Ate. 7 years old na si Ate Roro. Sinundan ni Baby Ronron. Ayan. Satisfied yan mag-alaga kay Mommy Nets. Waray-waray. Ang kanyang yaya na waray-waray. Na waray-waray ang kanyang yaya ni Mommy Nets. May kalo kami kasi ang bunbunan namin is malambot pa. Kaya may kalo kami. Oo, satisfied talaga siya. Kay Oda, tataplungon lugod, tataplungon. Si Lodi ko taplungon. Ganyan daw ang pagpajiji niyang baby. Kala hindi siya susuka na mabulunan at mapunta sa ilong ang suka. Kaya lang. Po si Nichore Waray. Dumalaw po dito kay Baby Ronron. At saka si Ate Roro. Makariya susundiratis ay. Diba? Wala kayo, Tuya GR. Tuya GR, tingnan mo si Baby Ronron. Cabral, anak ni Ronil Cabral. Wala ka. May lalaki na pala si Tuya GR. So, kumplito na. May babae si Baby Roro. May lalaki si Baby Ronron. Mag-sister sila, mag-brother sila. And two sister. Yan o. Magpatid sila, magpatid. Magkapatid sila. Ayan. Ang baby, ayan. 2 weeks pa lang yan, oh. May laman na siya. 2 weeks pa lang, may laman na siya. Dumako na ito kay sigit pag kinatas. Hello, Baby Roro. Ano may sasabi mo na mayroon ka ng kapatid, Baby Roro? Waray. Ano may sasabi mo nga? Sabihin mo. Masaya po. Magsalita ka. Anong feeling mo, Ate Roro, na may kapatid ka na? Ate, wakati. Masaya po kasi binigyan ako ng kapatid. O, diba? Diba? Masaya kasi binigyan ka ng kapatid. Gusto mo pa isang kapatid? Sabihin mo, bawal na. 2 lang. Hanggang 2 lang. Bawal na mag-isa pa. Ayan. Nagugutom na naman yan si baby. Pwede mong pasusuhin yan ng konting-konti lang. Ilang sip-sip lang. Pag nag-alaga ng baby pa, na halos wala pang 1 buwan, hindi mo iiwanan. Kasi baka malunod sa suka. Kasi ganun talaga ang infant baby. Ang newborn baby. Ganun ang newborn baby. Tapos ang electric pang kailangan hindi nakatutok. Tapos sa gabi kailangan ang bunbunan. Sa gabi may ganun. Ang bunbunan niya. Kasi malambot pa yan yung bunbunan. Ayan. Tapos nakatayo ang katawan. Parang pagsusuka kasi talaga ang baby newborn. Palagi yan susuka. Tapos pag pinasusuka konti-konti lang. At bawal ang water dyan. Hanggang 6 months, bawal ang water. Kailangan milk only. Tapos, iwasan yung mga pagkain dyan sa tabi-tabi para hindi magkaroon ng langgam. Kasi ang baby madali langgamin. Kasi po ang baby is mabango na medyo matamis. Ayan.
Mabango at medyo matamis ang baby. Madaling lapitan ng mga langgam o harumigas. Kaya nga sa mga mayaman, ang mga gamit ng baby is plancha para hindi magkaroon ng langgam ang kanyang mga damit at ang kanyang mga gamit. Diba, Bebe Ron? Si Bebe Ron, ito si Mommy Nets. Si Mommy Nets, waray-waray. Ang apo-apo, nga daming apo, matanda na si Mommy Nets. Malapit na mag 60 years old. Ilang taon na lang. Matanda na ato, malami ng apo ato. Ayan ang puli-puli na Bebe Ron Tabral. A few moments later. Kailangan pag nagpasuso sa baby, ganitong 1 week pa lang siya. 1 to 2 ounces. 1 to 2 ounces lang every 3 hours. Ganun lang ang gatas ng baby. Ganyan yung pagpasuso sa baby. Kailangan nakatayo yung katawan para iwasan na mabulunan. Kasi mahina pa yan ang panunaw niya at ang tiyan niya. Ayan. Para kahit sumuka siya, hindi mapunta sa ilong. Ganyan ang pagpasuso ng baby pa na halos wala pa siyang 1 month, 2 weeks pa lang. Ganyan mga guys. Bawal po magpasuso na yung bata nakahiga sa sahig. Tapos ganyan, ipaulo nyo sa hita na mayroong unan ha. Tapos bawal may mga kuko kasi manipis pa ang balat ng baby kagaya ng kuko. Ayan, bawal yung ganyan na kuko. Ayan. Kaya lang, bisita lang ako, hindi na ako nagpipik. Kailangan pag nag-aalaga ng baby, wala talagang kuko para hindi masusugat yung balat o delikado sa mata niya. Ayan. Kailangan talaga pag ganitong baby pa talagang focus talaga sa sa pag-alaga sa baby. Kasi yan, malimit pa yan sumuka. Kasi nga, baby pa, mahina pa yung panunaw. Ayan. Ayan si Bebe Rowan. Si Bebe Rowan. Ron. Si Bebe Ron Tabral. Ang daddy ko. Bebe Ron Tabral na mabait ang podi. Pudi-pudi o pudi-pudi niya. Pudi-pudi si Bebe Ron Tabral. Pudi-pudi. Pudi-pudi yan. Pudi-pudi. Agod boy yan na pudi-pudi yan. Ang pudi-pudi yan. Magpipresident yan ng Pilipinas. Pudi-pudi.